Kasi sa puro na lang katapusan na ng mundo. Wala na nagpapatawa dito. Miss ko na si Daddy DeVito. Gusto niya patawa? Sabihin niya pa narinig ko na tungkol niya. Galit ang galit ang mga mata. Laki ng ipin. Parang pagbasko sa credit compound. Alam niyo, nung ginawa niyo ang head ng EPA, itinalaga ninyo ang sasabihin na tao dito sa Amerika sa isang hindi pinapansing government agency. At bakit ko tinanggap ang trabaho? Dahil isa akong